Hi guys, good afternoon. Sabi nila mag-diet na daw ako. Paano pagda-diet kung meron pa akong ibibili ng pagkain. Ito guys mura lang. Tag 40 ang kilo sa mangga. Sa mango 40 pesos per kilo. 40 pesos kg. 1 kg is 40 pesos. Mura na guys. Here in the Philippines, matamis to. At saka yung siopaw. Mura lang ang siopaw. 18 pesos. Kain tayo guys. Diet daw. How to diet if we have food in my plate.